Brigada Eskwela naman po sa 63 paaralan sa Urdaneta City mas pinalawak sa ilalim ng bagong direktiba ng DepEd. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Apple Rosario. 104.7 IFM Report. Inihahanda na ng DepEd Schools Division Office ng lungsod ng Urdaneta ang formal na paglulunsad ng Brigada Eskwela 2026 para sa darating na June 1 hanggang June 5. Bukod sa tradisyonal na paglilinis, mas pinalawak ngayon ang paghahanda sa pamamagitan ng Project Handa o ang DepEd School Readiness, alinsunod sa kautusan ni Education Secretary Sonny Angara. Ayon kay Assistant Schools Division Superintendent Maria Criselda G. Ocang, hindi lamang simpleng pagpipintura at pagwawalis ang tututukan ngayon sa ilalim ng bagong memorandum. Ang directly na purpose ng ating Brigada Eskwela ay clean up. Pero ngayon po, yung Project Handa, noong March 2026, nangalap na sila ng mga datos tungkol sa mga kahandaan ng mga ating mga paaralan. Bahagi ng mga isinagawang inspeksyon ng kanilang mga engineers at disaster risk reduction focal persons, ang kalidad ng mga upuan, maayos na electrical wiring upang maiwasan ng sunog, at ang pagsasaayos ng mga handwashing facilities at sanitation areas sa mga malalaking paaralan sa lungsod. Inilatag din ng Assistant SDS na kasama sa kanilang tinitingnan ang digital readiness at connectivity ng bawat paaralan para sa makabagong paraan ng pagtuturo. Meron din po tayong digital readiness and connectivity check, wherein tinatignan nila doon sa 63 schools ba natin, gaano kalakas yung signal, yung connectivity readiness of those schools para sa lahat din ng aspekto, even sa instruction, sa learning, and at the same time for safety. Formal na ilulunsad ang soft opening ng aktibidad sa Non-Quezon Elementary School kasama ang lokal na pamahalaan at ng mga volunteers mula sa 63 paaralan sa lungsod. Hinihikayat naman ng SDO Urdaneta ang buong komunidad na makiisa sa bayanihang ito upang mapunan ang mga kakulangan bago ang formal na pagbabalik eskwela ng mga kabataan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Intern Apple Rosario, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.